Mahal, huwag na nga natin i-compute. Ang mahal. Oh my God. I think it's wrong. Hi everyone! Welcome back to another vlog! And today guys ay a haul video kasi sabi nyo gusto nyo naman yung haul video. Dahil nandito na naman tayo sa ating monthly grocery haul. Ayan, papakita ko na lang sa inyo para po makita nyo kung magkano yung mga pagkain dito or yung mga bagay-bagay dito. So, this is the Sam's Club na haul natin, grocery, and if you're interested to see what I got and kung magkano sila, please keep on watching. So, ito guys, tong grocery po namin na to is for January. Actually, parang ilang araw na lang, magfe-February na. Ang gino-goal ko sana is hindi kami mag-grocery ng January. Kaso nga lang, dahil napunta na rin lang kami ng Sioux City, might as well do grocery shopping na lang din. Kasi yung freezer namin, may isang karne na lang na natitira, tas wala na kaming chicken, tas yung mga delata namin, paubos na rin. Actually, nitong mga nakaraang araw, nagkaroon ng snowstorm dito. Pero hindi kasi ako nag-prepare. Tas sabi ni Mac, may mga pagkain pa naman tayo, diba? Sabi ko, don't worry, kahit 2 weeks pa kaya ko pang stretch yung pagkain natin. Kasi madami akong stocks dyan, guys, na yung mga hindi siya agad masisira. Meron kaming mga beans, madami pa kaming rice, may konting meat pa naman kami that time, and may mga eggs pa kami. So, ayun, yung mga binili namin ngayon ay hindi kasing dami na binili namin nung mga previous hauls. Pero ito kasi kaya medyo madami, like this one, mga paper towels and toilet paper kasi ubos na yung mga stock namin. So, nag-restock lang ako guys. Pero when it comes to food ay konti na lang ata. So, yun. So, simulan natin dito sa mga malalaking ito. Meron ako dito na 45 large rolls of Members Mark na toilet paper. Ito siya guys. I think this one is $21. Ayan siya. May mga nagko-comment na, hala, grabe naman sa US, walang tingi-tingi, gano'n. Sa Walmart po, meron po siya na hindi siya tingin na parang isa-isa lang. Kung gusto nyo ng isa-isa lang, meron sa $3. Pero kapag sa Walmart, parang 2 or 4 na rolls per pack sila. So, yun yung parang tinginan nila dito, guys. Kasi, kung sa $3 ako bibili ng tigi-isa, mahal. Kasi 1.25 na yung isa. Eh di kung 1.25 yung 45 pieces, eh di 45 mahigit. Parang mag-$50 na yung 45 rolls. Kaya ito, $21 or $19 lang siya yung 45 rolls. Kaya mas mura siya. So, kumuha ako niyan kasi paubos na yung sa amin. And then, ito naman guys is our kitchen towel. Paubos na rin. Actually, mas magastos kami sa kitchen towel compared sa toilet paper. Kasi sa toilet paper naman, meron din kaming bidet. Tapos, Filipino thing. Alam nyo na yon hindi laging tissue ang gamit. Ako, tissue muna bago ako mag-bidet, ganon. Pero, mas komportable pa rin na talagang nasasabon yung puwitan after. So, hindi lang kami tissue. So, ito sa paper towel, mas magastos kami kasi ginagamit namin to sa mga, kunyari sa prito, yung pang-anuhan ng mantika, yung pangpunas, ganyan. So, madaming gamit yung sa paper towel. So, mas magastos kami sa paper towel. Actually, guys, yung isang ganito po namin is parang 1 year namin to na supply. Next here ay, ito siya. This is the cream of mushroom. Kung dati na kayo nanonood ng mga videos ko, I always buy cream of mushroom. Kasi ito, guys, nalalagay namin siya sa iba't ibang lutuin. Like, for example, sa chicken, sa beef, ganyan. Or you can eat it as it is. Kasi kung minsan kung dry yung pagkain namin kung breakfast, tapos parang nag-crave lang ako ng something na may soup, ito na lang yung pinapainit namin. So, cream of mushroom, tapos sabi ko bibili pa ako ng cream of chicken. Pero yung cream of chicken ay nabili ko na siya sa Walmart kasi akala ko walang cream of mushroom sa Sam's Club. And this one, this is the iced tea na peach. Masarap siya.
iniiwasan ko na talaga dapat na uminom ng mga ganito, ng mga sweet na drinks. Tagal ko nang hindi uminom ng ganito. Tapos si Mac siya ang umiinom ng soda dito sa bahay. Ako, more on sa mga juices lang talaga ako. And ito yung okay lang sa akin. Yung parang okay lang. Hindi naman, not my favorite. Pero ito na kasi yung parang safe na iced tea dito. Kasi dito guys, yung mga iced tea nila, hindi parang kasing lasa ng iced tea natin sa Pilipinas. Ang bibilhin ko sana kanina is yung Lipton din na green tea. Diet green tea with lemon. Kaso baka kasi lasang ano na naman, damo na naman. Kaya hindi ko na binili. Ito yung pinaka-safe, at least may flavor din siya. And peach is always my favorite na fruit. Next here is banana. Ito siya guys, ilang peraso ba to? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ito siya, kung makikita nyo, green pa lang siya kasi ito na lang yung natira doon. Tapos ang sabi ko naman, dahil may iba pa naman kaming fruit na binili, at least to, hindi siya masisira agad. So, pwede lang siya na, habang nahihinog to, at least nauubos na namin yung isang prutas namin na binili namin na ipapakita ko maya-maya lang. So, this is the extra fruit na binila namin. This is pineapple spears na siya, nabalatan na siya, natas na slice na siya. Ang bibilhin ko sana kanina, yung may balat pa, tas sabi ni Mac, baka naman sis, gusto mo yung may balat na, ay yung wala ng balat. Kaya ito na yung binili ko. Pero hindi siya ganun katamis, gaya ng binibili namin sa cafeteria. Medyo may asim pa to. Pero okay lang naman, hindi naman siya yung maasim na maasim, pero kung ko-compare ko lang kasi siya sa binibili namin sa cafeteria, ang tamis kasi nung nasa cafeteria, malapit na niyang kasing kalasa yung mga in-can, ganun, siya katamis. And then I got here mixed nuts with peanuts. This is the Members Mark na brand lang din. Kung sa Costco kayo bibili, Kirkland yung brand nila. Pero kapag sa Sam's Club is the Members Mark, yun yung parang generic nila, yung parang sa Save More or parang sa SM, 'di ba may brand din sila, Bonus, 'di ba sa SM ganun. Parang same din sa kanila na may brand din sila. Yung dati na binili ko guys is mixed nuts lang na walang peanuts. Yun yung may mga almonds, cashew, hazelnut and pecans. Eto may peanuts na siya. Next here is this one. This is the Oral-B na toothbrush na soft bristle. Kasi si Mac, ko ba sa kanya? Nagkakasingaw na naman siya. Kaya nagpalit na naman kami ng toothbrush. Ako yung automatic pa rin na toothbrush ko, yung ano. Pero sa kanya talaga, hindi pwede yung mga ganun. Ito talaga, kaya bumili na kami ng soft bristle na marami. This is 8 pieces. And then, I got here croissant. This is the all butter cocktail na croissant. Meron din silang ibang flavor ng croissant, yung parang all grain na croissant. Kaso parang, ang dami naman niyang masyadong sesame seed, mga ano, ang dami niyang nakalagay na topping. So, ito lang, yung simple lang, yung kinuha ko. And then, dito naman sa mga meat na nakuha namin, guys, meron po kami ditong ground lean meat. Ayan. So, this is $19.18. Ang per price niya is $3.98 per pound. Timbang nito is 4.82 pound. And then, we got here short ribs. Ayan. Ito yung pinakamahal na nabili namin. Sana pala, karne na lang yung binili namin. Ang mahal pala nito. Ang mahal pala nito ng per pound dito. Ang per pound nito is 8.98. Eh, yung timbang nito is 3.93 pounds. Kaya yung presyo nito, guys, is $35.29. Gusto lang kasi namin ngayon kumain ng parang bulalo or nilaga kasi nga winter, malamig, ganyan. Kaya nung isang araw, tinola yung ulam namin. Gusto lang namin ng may sabaw. So, ngayon bumili kami ng ganito. And then, yung binibili namin na laging karne, mapa Walmart man yan, or mapa Costco, or Sam's Club. Ang binibili namin, guys, is beef chuck roast. Eto, ganito yung itsura niya, guys, kasi meron siyang konting fat. Kung wala kayong mahanap na beef na para sa mga samgyupsal, ganun, eto siya, guys, masarap siya kapag alam nyong slice ng mapipino, tapos masarap din siya sa bistek, Tagalog, ganun. So, ito yung binibili namin. Ang per pound nito is 5.48, which is a little bit more, mas cheaper siya compared sa Walmart. Kasi parang sa Walmart, parang 6 point something or 7 point something na ata. Tapos, ang timbang nito is 5.39 pounds.
So, ang total is 29.54 pounds ito, guys. Almost $30. Next here is chicken wings. Ang pinakamahal dito na part ng chicken is breast. And yung breast nila dito, guys, is already skinless. Kung mas healthy option yung gusto nyo, yun yung piliin nyo. Ang sunod na medyo mahal is wings, tapos yung thigh. Ang pinakamura is the leg. Alam mo yung leg talaga na parang sa Jollibee na yung leg lang. Yun yung mura sa kanila. Pero, ito guys, yung wings, ang per pound nito, hang half kilo. Sabihin na lang natin half kilo yung 1 pound is 2.88 or 100. Mahal. Huwag na nga natin i-compute. Tapos ito, yung timbang nito is 5.70 pounds. Kaya ang bayad nito is ay $16.42. Mas gusto niya yung chicken wings kasi gusto niya na nagpapaluto ng parmesan chicken, ganyan. So yun yung gusto niya. So pagbigyan natin si boss. Baka naman, sir, mag-increase naman po kayo ng sir, ng ayuda, sir. Tapos, bumili na naman kami ng egg. May egg pa kami dyan na konti from Costco. Pero si Mac, kasi nagpapabili na naman siya ng egg. Alam nyo guys, nabudol ako dito. Kasi nung in-scan ko, yung style kasi namin sa Sam's Club is scan and go lang siya. So, every time na, kunyari, kinuha mo na to, itong egg, i-scan mo na siya sa cellphone mo. Every time na maglagay ka sa basket mo, scan, scan, scan. Tapos, pag maglalabas ka na, bayaran mo na through your phone, scan and go ka na, hindi mo na kailangan na naman na mag-check out na, i-scan mo na naman sa check out, tapos isusupot na naman, so wala. Scan and go lang kami. Nung in-scan ko nung una, $7 lang. Tapos pagtingin ko kanina, $12 to. This is 36 pieces already. So, sa bagay, medyo nagmahal naman na talaga ngayon yung itlog. I was expecting na ang price nito is going to be like $11. Kasi dati sa Walmart is $11. Kaso kasi mas mura sa Costco yung nabili namin. And then guys, kung makikita nyo, meron po kami dito na 40 bottles na 16.9 ounce, ganyan. Ba't nagtataka kayo, lagi kami bumibili ng bottled water? Yung refilling station kasi dito sa amin guys, na malapit, $7 yung malaking bote. Alam mo yung binibili natin sa Pilipinas na tig 25, 20 pesos na malaking bote na ganun yung para sa water dispenser. Yung dito sa amin guys, almost $7 na yung presyo niya. Eh kung itong 40 pieces na to, 40 bottles is already same fluid ounce sa nakabote na yun. So parang ito, isang bote na siya. And ang price nito is only $4. So mas nakakamura kami when it comes to water bottle. And yung mga water bottles naman namin guys is napupunta siya sa recycling ng town. Or pwede rin kayo mag-recycle sa Walmart kung wala kayong recycling facility sa town ninyo. So, itong sa amin guys is for recycle naman siya. So, don't worry po sa plastic consumption. Mas kasi siya guys, mas mura kasi siya. So, we bought 4 cases of this para sa 1 month na supply namin. Kasi napapansin namin, parang 1 week namin tong naiinom, tong isang ganito. Tapos, 4 yung binili na namin para sa 1 month namin. Ang last na binili namin guys from Sam's Club is this one. This is hand truck plus cart. Ayan siya. Ito siya. Mabigat siya sis. So, paano ko ba ito ipapakita sa inyo? Ayan. Nag-ask na ako ng reinforcement ni sir pero ayaw niya magpakita sa camera ngayon. So, ganito siya guys. Gaganito siya. Oh my God. I think it's wrong. Ganyan. Tapos ito, ganun. So, pag ganitong style, guys, kasya dito tong dalawa na tubig namin na kapag ganito. Kasi, kailangan namin ng sturdy na trolley para sa pagbubuhat namin ng tubig from the garage. Kasi kung nakikita nyo sa mga vlogs namin, may hagdan kasi dyan. Tapos, medyo malayo pa kami. Hindi yung parang sa dating apartment namin na park namin sa likod ng sasakyan, backdoor na namin. Dito kasi, medyo malayo pa yung paglalakaran namin. So, eto siya ganito. Pero, sosyal. Pero kung gusto mo naman ay ganito, yung parang mataas yung bubuhatin, ganito naman siya. Contract. So, parang pang furniture, ganon. Ganito yung itsura niya. So, yun lang guys. I think this one is $59.
Parang worth it naman siya. Very sturdy talaga. Bigat nga niya actually. Pero mas okay siya kaysa yung mga ginagamit namin sa Pilipinas kasi at least to napo-fold siya. Pwede namin siyang dalhin pag nag-camping. Camping na naman sis. Or dito, mas madali namin siyang itago. Meron pa po tayong susunod na video na haul. It's going to be the Walmart / Asian store na mga grocery namin, guys. At least meron na kayong idea kung magkano yung mga pagkain or yung mga grocery dito, guys. So, yun lang, guys. Thank you so much, everyone, for watching. I hope you enjoyed watching this video. And if you haven't subscribed to this channel yet, please do subscribe. And if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is Joy of Mia. And I'll talk to you guys on my next one.